Welcome to our YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. Now, let's answer this random post na hindi ko i-reveal kung saan or sinong nag-post nito. Complete the table at yung mismong given dito, meron tayong principal amount interest, maturity or final amount, rate of interest, and time. Mag-fill in the blanks lang tayo dito. But before we will start, para sa mga bago pa sa channel ko, ito yung FB natin na wag na kayong mag-PM dyan kasi tambak na yun ang mga messages. Kung mayroon kayong concern, pwede kayong mag-message dito sa FB page na to, Free Reviewers Managed by Leonalyn. Pero kung naghahanap kayo ng mga libreng printable na reviewers, direkta na lang kayong pumunta sa file sa FB group na to na Philippine Civil Service Review for All. At ito naman yung iba pa mga FB groups na lagi nating tinatambayan. Now, let's do number 1. Given yung principal na amount, ang hanapin natin ay yung interest, yung maturity or final amount, given naman yung rate of interest, at yung mismong time which is 2 years. Now, ngayon, we will solve this in 2 ways. Doon muna tayo sa pinaka-simple. Bali, halimbawa, wala tayong alam sa mismong formula nito. So, ang hanapin natin una, yung interest. Ito yung principal na 4,560. Meron tayong rate na 4%. So, bali, 4% of 4,560, yan yung mismong interest. Sa lahat ng mga videos natin regarding sa percentage, pwede nyong i-search percentage, tapos idugtong lang yung Leonalyn para mas madaling ma-sort out yung dati na nating na-upload regarding sa percentage. Para meron din kayong idea kung paano natin ito i-solve, lalo na kapag mga ganyan. So now, 4%. Isa pa, yung percent to decimal. So, or vice versa, decimal to percent, meron na rin tayong na-upload niyan. So, i-search nyo na lang at panoorin kung sakaling nakalimutan nyo kung paano mag-convert from percent to decimal. So, ngayon itong 4%, this is 0.04 sa decimal. Ang of multiplication at kopyahin sa 4,560. Now, kung i-multiply natin yan, this will give us 182.4. So, yan na yung sagot dito. Yan na yung interest, 182.4. Now, since pera yan, kumplituhin lang natin, 182 pesos and 40 centavos. Now, doon naman tayo sa mismong maturity nito. So, kung ito yung interest, 2 years yan siya. So, i-multiply lang natin ng 2, itong 182.4. And this is 364.8. Itong 364.8, i-add natin mismo sa principal na amount. So, yung principal ay 4,560 plus 364.8. So, i-bring down lang itong 8. This is 4, 12, carry 1. This is 9. So, ang sagot dito, ang yung final amount is 4,000, ayusin lang natin, sulat natin dito. So, this is 182 yung 40 natin. So, ang final amount dito ay 4,924.8 or meron niyang peso, so 0.80. So, yan na yung mga sagot dito. Now, dun tayo sa solution number 2 kung saan gamitan natin ng mismong formula nito. Yung formula ng simple interest. Yan ay A equals, itong A, yan yung final amount or maturity. Tapos, ito yung P, yan yung principal amount. At yan ay i-multiply natin sa 1 plus yung rate, at yung rate ay i-multiply natin sa time. Yan na yung formula sa simple interest. Paliwanag lang natin yung mismong formula na ito. Bakit merong 1? Yang 1 na yan,
100% yan siya. Plus, yung mismong rate, katulad nito, na 4%. Yung 4% na ito ay i-multiply natin sa time, which is 2. So, ngayon, ito ay 8%. Yung 8% na yan, i-add natin sa 100%. So, this will give us 108%. Again, yung 108% ay pareho lang yan sa 1.08. Now, kung saan galing yung 100% na yan, yung plus 1 na yan, yung bakit ina-add pa ng 1, yung mismong rate of interest na minomultiply sa time, bakit ina-add pa sa 1? Because yan yung mismong principal na amount. Masyado namang mahaba na yung explanation ni ma'am. So ngayon, direkta na natin gamitin yung formula dito. Yung hinahanap natin ay yung maturity. Ito yan. Then, yung principal natin ay 4,560. Now, yung 1, constant yan siya. Kasi yung 1 na yan, yan yung mismong 4,560. Now, yung ating rate dito, itong R na yan, ito yung rate of interest, which is 4%. Sa decimal, ang 4% ay 0.04. At yan ang i-multiply natin sa time, which is 2 years. So, this is 2. Unahin nating isolve yung nasa loob ng parenthesis. Again, by following order of operation. Order of operations, yung multiplication muna bago tayo mag-add. So, we have 1 plus. Yung 0.04 times 2, this will give us 0.08. Again, yung nasa loob ng parenthesis, 1 plus 0.08, this is 1.08. So, ngayon, i-multiply lang natin yan siya para makuha natin yung mismong maturity or final na amount na hinahanap dito. So, we have 4,560 times 1.08, and this is 4,924.8. Now, peso yan siya, so this is 4,924 pesos and 80 centavos. Next, ito naman ang wala yung principal na amount at yung final na amount. Given yung interest, 8% at yung time. So, itong 230, yan ay 8% sa mismong principal. So, 230 is 8% of the principal amount. Now, kung gusto niyong panoorin yung previous na natin na-upload regarding sa percentage, mas maganda talagang panoorin niyo yung percentage, yung mga simple percentage problem natin para mas madali niyong maintindihan kung anong gagawin natin dito. So, ang 230, kopyahin lang natin si 230. Ang is equal yan siya. Ang 8% sa decimal, that is 0.08. Ang of multiplication, let n para sa principal na amount. Now, since itong si 0.8 ay pang-multiply sa n, pang-divide na ngayon yan, itong 0.08 sa 230. In other words, nag-divide tayo ng 0.08 to both sides para makancel yan siya. So, ang matitira na lang ay itong n. Again, diba yung n, yan yung variable na nag-represent sa ating principal amount. Kahit anong letters ang ilagay nyo, basta variables, A, B, C, kung anong gusto nyo, basta yan yung principal amount. Now, n equals 230 divided by 0.08. Hindi na natin yan isa-isahin. This will give us 2,875. Yan yung principal amount natin dito. Sulat natin, 2,875. Now, since meron na tayong principal amount, balik tayo sa ating simple interest na formula, which is yung A equals yung principal amount, i-multiply sa 1, plus rate times time.
Ito yung A, ito yon, yung maturity, yan yung hinahanap natin. Ang principal ay 2,875. Tapos, i-multiply natin 1 plus yung rate natin dito ay 8%. Ang 8%, ilagay na natin sa decimal, that is 0.08. At i-multiply natin sa time, 0.5. 0.5. Next. Unahin muna nating i-multiply yung multiplication sa loob ng parenthesis. So, kopyahin lang natin si 1. So, 0.08 times 0.5, wag na natin yung isa-isahin. This will give us 0.04. Again, yung nasa loob ng parenthesis. 1 plus 0.04, that is 1.04. Now, kung i-multiply natin yan, i-write muna natin si letter A. 2,875 by 1.04, this will give us 2,990. So, yan na yung final amount, 2,990. Another way of solving this, after na makuha natin itong 2,875, pwede namang direkta tayo dito, itong 0.5 years. Half lang, so bali, itong 8%, 4% lang. Pero hindi yan importante itong mismong amount na 230. Ang half sa 230, and that is 115. Now, anong gagawin natin sa 115? Yan ay add natin sa mismong principal na amount. Itong amount na to. Principal na amount na 2,875. I-add natin si 115 na half sa 230 dito. So, this is 10 carry 1, 9, 2,990, di ba? Parihong-pariho lang din yung sagot. Kahit pagpalagay lang natin na makalimutan nyo yung mismong formula ng simple interest. Next, number 3. Now, ang hanapin naman natin ay yung principal amount at yung interest. Let's do solution number 1. Ang given na 76,130 is, yan yung 15% sa time na 5.6. So, i-multiply natin si 15%. Ang 15%, that is 0.15. So, si 0.15, i-multiply natin sa 5.6, and this will give us 0.84. So, yung 0.84 na yan, yan yung interest lang. Ito ay nandun yung 100% na principal amount. So, therefore, this is 1.84. Or yung 1 na yan, 100% plus yung mismong 84% na yung rate of interest sa loob ng 5.6 years. So, direkta na tayo, instead na gawin natin siyang 184%, direkta na natin siya sa decimal. 76,130 is 1.84 or 184% of the principal amount. I-P na lang natin yan. Let P para sa principal na amount. So, ganun lang siya kadali. Nagawa nito ng equation kasi yung is equal lang yan. 1.4 ang of multiplication tapos yung P. Since si 1.84 ay pang-multiply dyan, sa kabila pang-divide na siya. In other words, na-divide tayo ng 1.84 para makancel yan siya. P na lang ang natira para makuha natin yung principal na amount. Now, hindi na natin yan isa-isahin. Kung i-divide natin yan, this will give us 41,375. So, meron na tayong principal. 41,375. Para makuha natin yung mismong hinahanap dito na interest, madali na lang. Kasi 8%, 15% pa lang nandito. Ito ay 15% of 41,375. Again, 15% ay 0.15. Tapos, i-multiply natin sa ating principal na amount, yan na yung interest dito. Which is 6,206.25 centavos.
yung interest. So anyway, let's do solution number 2 kung saan gamitin natin yung mismong pang simple interest na formula. Na A equals P, tapos ang principal na amount i-multiply natin sa 1 times plus rate times time. Now, ang original given dito ay meron tayong final amount na 76,130. Ang hinahanap natin, hindi pa given originally yung principal amount. Tapos, we have 1 plus. Yung rate ay given na siya, so this is 15%. At yan ay i-multiply natin sa time, which is 5.6 yung nandyan. So, this is 5.6. Now, yung 15%, gawin na natin siyang decimal, and this is 0.15. So, kopyahin si 76,130 at yung P, tapos 1, mag-multiply muna tayo. 0.15 times 5.6, and this is 0.84. Sa loob ng parenthesis pa rin tayo, so i-add natin yung 1 plus 0.84, that is 1.84. Now, since pang-multiply itong 1.84, pang-divide na ngayon yan dito sa 76,000 natin. So, 76,130 divided by 1.84 at si P na lang ang natitira. In other words, nag-divide na ng 1.84 to both sides para makancel yan siya, P na lang ang natira. Kung mag-divide tayo nito, hindi na natin isa-isahin, this will give us 41,375. So, yung solution number 1 and 2 natin, pareho pa rin yung sagot. Doon naman again sa interest ay 15% lang sa 41,000 na yan, and that is 6,000 mahigit na. So next, dito na tayo sa number 4. Now, ang hinahanap dito ay yung final na amount at yung mismong time. Ang mali dito ay yung mismong final na amount nakadepende yan sa time. Parihong hindi siya given. So, madali lang yan siya. Dapat, kung ano yung maturity natin, ganun din siya, bali timbang siya sa mismong time. 3,000 yung principal na amount, i-rewrite natin, this is 3,000. Ang interest niya ay 300. Obviously, that is 10%. So, ang 300, that is 10% of 3,000. Now, ang maturity amount, kung halimbawa ilagay natin dyan, i-add lang natin yan siya. That is 3,300. Kung i-add lang natin yan, that is 1 year. Yan yung time. Ngayon, kung ang 3,000 na ito ay i-add natin sa itong 300 ay i-multiply natin ng 2, so dalawang 300. This is, kung i-add natin yan, this is 3,600. 10% pa rin yan siya sa interest rate, pero ang time dito ay 2 years. Again, kung doon naman tayo sa 3 years, so times 3 natin yan siya, so this is 3,900. Again, nandun pa rin yung 10%, so this is 3 years. Therefore, dito sa mismong hinahanap ay magdepende yan. Kung ang sagot natin ay 3,300, dapat yung time natin ay 1 year. Kung ang sagot natin ay 3,600, dapat yung time natin ay 2 years. Kung ito naman ang sagot, dapat 3 years ang sagot, and so on. Yung balit time natin. So, ang ibig ko lang sabihin, never ending tayo sa sagot nito kasi pwedeng 100 years. Ito lang talaga ang lagi niyong tandaan. When it comes to mathematics, huwag niyong pangunahan ng takot kesyo, math na naman. Relax lang, madali lang yung mathematics. At yung regarding naman sa mga solutions or yung mga answers, never memorize the answers because that will never help you. Kundi yung paraan kung paano natin ito sinagutan. Now, kung naintindihan nyo yung 1 to 4 natin, itong una, yung pangalawa, tatlo at pang-apat. So, I hope masagutan nyo itong
pang-5. I-post nyo muna. Yung principal amount dito ay 2,100. Given yung interest na 7,000 pesos. Ang tanong ay yung maturity or yung final na amount at yung mismong rate of interest ang tanong dito. Ang given na time ay 6 years. Try nyo munang sagutan to, i-comment sa videong ito. Thank you and God bless.